po yung next project natin. Ito po yung gagawin natin ngayon. I-fold po natin itong tela. Ayan, buo po siya. I-fold po natin. Masigit kasi ang pwesto ko. I-fold natin hanggang sa magporma siya. Ayan. Ganito po siya. And then, ito, ginawa ko na to kanina. Pattern ko to. Ayan. So, susukatin natin. Ang sukat po dito ay 15 inches po dito. Tapos dito, gagawin po natin 40 po dito. And then dito 34. Tapos dito sa baba 51 inches po. Ulitin ko, 15, 40, 34, at 51 inches. Ayan, gugupitin na po natin. So ngayon, dito sa gilid, so 35 divide 5 natin. 35 divide 5, 7, 14, 21, 28. Ipo-fold ganyan. Yan, kalabasan yan. Gumamit ako ng pilon. Ang size ng pilon ay 12 by 46, dalawa. At saka dalawang 12 by 36. At apat na 12 by 26. So, bali, 8 po yan. Ito na yung 8 apple mets na tinahin natin. Binalutan natin ng tela. Ngayon, i-attach natin itong loops. Yan. Itatahin natin dito. Ito naman yung para sa sabitan ng kortina. Nilagyan ko rin ng ano nito. Pinalutan ko ng
pilon para tumigas. Mas maganda kasi yung may pampatigas. Dito natin ilalagay. Yan. Natin dito. Tara, samahan niyo ako manahi. Lang muna ang aking maisi-share. Salamat sa panonood.